Hey guys! So for today's video, i-share ko sa inyo kung paano gumawa ng slime with Filipino ingredients. And alam ko, yung activator ko, alam nyo na to. Nakita nyo na sa ibang YouTuber na gumawa ng slime. Pero gusto ko naman ipakita sa inyo kung paano ko gawin yung sarili kong version. So, yung mga nagtatanong rin pala sa akin kung bakit almost 3 years? Almost 3 months akong hindi nag-video or nakapag-upload kasi naging busy ako sa school namin kasi gagraduate na ako nung time na yon. Tapos busy ako, puro kanta kami doon. So ayun, ngayon bakasyon namin, dito ako magvi-video. So let's go to the video. Dito, haha. And guys, ay ang mga sumusunod. So, ito guys, kailangan natin ng any PVA glue. Ayan. Ito, activator. Gamit ko tong Ariel Power Gel. Ayan. Hindi po ito sponsor. Ayan, Ariel Power Gel. I'm using yung collaborated with Downy, pero pwede nyo rin gamitin yung Ariel lang na yung kulay blue. At nilagay ko lang siya dito sa lalagyan ng glucose. Oops. At sorry rin guys sa mga maririnig yung background noise kasi maraming dumadaan dito na sasakyan. Yan. Kailangan rin pala natin guys nito tubig para pang simot dun sa glue natin. So ito guys, coloring, gamit ko yung watercolor na to. Primary red cadmium. Ayan, 33. Ito guys, mixing bowl and spoon. Panghalo at saka paghahaluan. Ito guys, container para sa ating slime. Ito pala guys, pwede rin kayo gumamit ng lotion. And pang scent, ayan, gamit ko lang yung perfume ko. And sorry pala guys, na ilagay ko na agad yung glue. At kasi, aksidenteng hindi ko pala napindot yung button. Ay nako. Pero at least, ayan, nilagay ko na dyan. So, ang ginagawa ko, ilalagay ko na muna tong coloring ko. Ganun ang pagkakalagay ko. Pero, kayo, bahala kayo kung gusto nyo maglagay ng color or ayaw. Depende yan sa inyo. Ako gusto ko ng pink. Ay, malaglag ka. Haha. Yan. And, oh. Nasobrahan pala ako ng lagay. At naging red siya. Guys, kung may naririnig kayong sounds, pasensya na. Yan. So, mix natin. So, ito, unahin ko na yung scent. I-spray ko siya. Yan. Oops. Then, lotion natin. Konti lang kasi kaayos naman na siya kahit walang lotion. Pampa-stretch lang ng konti. Yan. And guys,
So, pwede na natin siyang i-activate. Kukuhanin na natin yung ating activator. So, ayan guys. I-activate na natin. Little at a time lang. Ayan. So, pag na-feel niya na natatanggal na siya sa bowl, dahan-dahan na kayo sa pag-activate kasi baka mamaya ma-overactivate natin. So, ayan. Natatanggal na siya sa bowl. We're just going to knead it. So, guys, I will be right back. Ini-knead ko lang to. So, ito na siya, guys. After kneading it in 5 minutes. Ayan. So, ayan, guys. Lang guys yung video ko for today and hope you enjoy it. Sana magkaroon kayo ng idea. Tapos please subscribe and like this video and my other videos. Like nyo rin, comment kayo, like nyo, tapos subscribe and then comment kayo down below kung ano yung gusto nyong gawin ko next video. Magvi-video na ako tuwing Wednesday. So, ayun. Alam ko hindi Wednesday ngayon, Sunday ngayon, pero siningit ko lang to. So, tuwing Wednesday magvi-video ako, tapos Sunday para may schedule tayo. Tsaka para alam niyo kung kailan ako magpo-post. So, bye-bye! Hope you like it. Please subscribe and like this video. Thank you!